Good morning. So, nagising ako ng 2 PM na. Ayun. Hindi na tayo TV. Promise ko, punta po ako ng TGP drugstore. So, papacheck na ako nandun. So, before ako lumabas, kasi nagkaroon na ako ng tigyawat, guys. Yan. Yung tigyawat, guys. Nagkaroon na ako. Ito. So, isa. So, normal lang sa babae. Nagkakaroon minsan ng tigyawat. Lalo kung magma-monthly period. Normal lang po yan. Pero mawala yan, guys. Dahil dito. So, try ako ulit. Pag may tigyawat ako. So, sa morning, naglalagay ako. Yan. Lang guys. Meron po ako reserve. Yan. Di mawawala sa akin ito. So, isa na lang siyang box. Binibili ko sa isang Senas, 4 para isang buwan na or minsan 2 weeks lang kapag may pasok nga po. So, yan yung siya. Yan lang. Yan. Manipis lang yan. Manipis lang yan guys. So, i-apply na natin. Gamitan natin yung sabi. Lagyan natin dito. Sige na guys. Tapos na pala to. Tagal naman yung 1. Since na naman tayo. Ayan. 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 Spread na. Zoom na guys. Zoom. Ayan. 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 Yung tigyawat ko. Tigyawat ko. Pag malapit na kasi. Ayan. Ayan. So, okay na. Pantay na, guys. So, alis na tayo. Samahan nyo ako. Bye-bye. Ayan. Alis na tayo. Ayan, guys. Nilagay ko. Basahan na basa. Disinfect. Nilagyan ko siya. Para pagpasok ko paglabas, naka-disinfect na yung paa. Hindi na kami mag-i-spray ng alcohol. Yan guys. Alis. Oh my God! Walang nagtitinda. Lockdown. Sana bukas yung store. Hala guys. Close yung palengke dito. So, ano kakainin natin mamaya? First, day 1 pa naman ng ano natin. Low carbs. Wala pang mabibilahan. So, mukhang bukas naman yung ano, TGP. Ayun. Yung walang pila guys. Ayan, dito. Ayan, ito lang nabili natin mais. Worth 40 pesos na yung tatlo. Ayan. So, mauubos ko dyan isa lang. Luto na tayo. Ayan, niluto ko na ang mais at boiled na egg. Ayan. Hintayin natin maluto guys.
Hello guys, so prepared na lang natin muna yung kainin ko. Magka-carbs ako pero ito yung ginagamit ko pinapay sa mga yan. Whole meat po. Yan. Pag bibili po kayo sa store, yan po yung hanapin nyo. Yung ito. Yan. Para safe. Low carbs lang to. Kahit anong brand, basta whole wheat lang po siya. Kaya magbabati ako ng egg para dyan, dalawa. Then, ginagamit kong oil is spring oil, coconut oil, pure. Kasi wala tayong pambiling tawag doon, yung wala tayong pambiling olive oil. Okay. Prepared ko lang ito guys. Bang hinihintay natin maluto yung mais at saka nilagang itlog. Sa itlog pala, kahit anong gawin nyo sa egg, basta egg, pwede nyo kainin only. Lalagyan ko lang. So, ilalagay ko lang dito. Asin lang guys, kasi ayan. Asin lang. Dito yung asin eh. So, asin lang. Konti lang. May lasa lang siya. Yan lang. Kasi ay low carbs. Sa diet kasi, ang sekreto noon, yung lahat ng walang lasa at lahat na hindi masarap, yun yung allowed. Yun yung healthy. May mga seasoning niya. Hindi na okay yun. So, asin lang. Yan. Saan? Babalat muna ako. Lalagyan natin siya ng rice. Ito na siya rice. hindi pa? Kanti lang. Yan, masama din yung sobra. Yan na guys. Yan yung bread na ininit ko sa pan. Saka yung mais. Isang mais yan. So, ni-slice ko lang. Inartihan ko lang guys. Yan yung tira guys. So, mamaya, dinner natin. Yan. So, ang dami yan. Hindi yan mauubos. So, isang ano ganyan lang. Ito lang yung ating mukbang. Ayan. Yan lang kakainin ko ngayon. Yan, mukbang time na tayo guys. Parang hindi ko kayang ubusin to. So, magtitira ako mamaya for dinner. Kasi meron naman tayong bread. So, gutom na ako. Kasi 5 PM na siya. So, mamaya gugutom ulit ako. Ito lang kakainin natin guys. May water. Huwag mong kakalimutan ng water. Ayun. So, kakainin natin. Mukbang time. Tara, kain tayo.
Crunchy, crunchy. Wala eh, walang palengke. Yan. Yan. Yan po siya. Para masarap. Tara. Mamaya mais. Gutom na ako. Yun lang. Busog na ako guys. Ang dami pang tira. Ano ito? Happy na ako nito. Kakwento ako. Diba sinabi ko kagabi, kanina, mabibidyohan ko, magpapacheck ako ng dugo sa TGP. Bukas nga siya. Problema, bawal gamitin yung pang-test nila. Kasi, mas delikado daw yun. Kasi natusok sa balat. So, pinagbabawal daw yun. Mag-test muna. Kasi disinfect pa daw. Siguro pag ginaw na, tap na ito nitong virus, mawala na virus. Pwede na ulit sila magpa-test ng gano'n. Kaya nabigo ako. Pero okay lang kasi nagamot naman ako sa kanina. Saka nag-start na tayo sa food. Ito, ino-apply ko. Yung kaya ko lang mabili. Kung anong lang meron. Wala kanina kasi palengke. Buti na lang may bread pa ako dito. Saka may egg. Kaya, nabi ko diba, hindi ako mawawalan ng egg. Kahit mag-unli egg lang tayo, okay lang yan. Huwag lang talaga mag-rice. Para pagkatapos ng lockdown, kasi ang damit na sa akin. Uniform ko ulit. Nagutom na ako. Mukbang na mukbang ah. Hindi ko kaya kainin yung mais. May unti-untiin ko lang. Busog na ako ng isang tinapay, guys. Asa may egg. Dahil pa sobra. Kung isa ka lang, isang egg lang siguro. Isang egg na bate. O isang egg na ano lang. Depende yan sa ano nyo. Laglag. Depende sa trip nyo. So trip ko to, kaya ito. At least may idea kayo. Ha? Last kong kain guys, kanina 1 AM. So, na oras na, diba? 5 na. 4:33 pa lang. 16 hours ako hindi kumain. So, ininom ko lang pagising ko, water lang, at saka yung gamot ko, yun lang. So, ito na yung sumunod. Ayan. Sanay na kasi ako, kasi dati na akong nagpa-fasting. So, kaya ko nga dati, kaya ko na mag 24 hours fasting. Pero pinakain ko nun,
magmi-meat ako, fried chicken, at saka, ito to, hindi mawawala sa akin pipino. Yun, kaya ko mag 24 hours na hindi kumain. One time lang. One time lang kumain. Huwag na wag kayo iinom ng malamig na may yelo. Iwasan nyo yun sa soft drink. Ito lang. Totoo lang guys, mahina kasi ako sa tubig. Wala nang sound. Magkulang ako sa tubig. Sakit sa ulo. Ano pinipilit ko? Lalo ngayon. So, kasi hapon kasi ngayon, hindi ako pwede gumamit ng kape. Yung black coffee. Kaya hindi na naman ako makatulog. Hindi na normal kasi tulog ko. Alas 5 kasi ako natutulog. Hindi na okay yun. Kanina, alas 7 na ako natulog eh. Gising ako alas 2. Ba? Hindi na okay yun. Taka ko na. Hi! Good evening! Yun. 11:18 p.m. na. So, nag-dinner na ako 8 p.m. Ang kinain ko, yung kaninang tira ko, nag-boiled ako ng egg. So, 2 egg. Yung isa lang kinain ko. And then, bread na may egg. Yun lang kinain ko. Tapos, ang kain ko ulit, bukas, 12 noon. Para every day na lang tayo fasting ng 16 hours. So, paunti-unti lang tayo magbabawas ng weight. Yun. Basta wag lang tayo magka-carbs. So, hindi naman tayo gano'ng strict carbs. Pwede naman basan tayo nun ng weight. Or magiging good health tayo. Pwede naman siguro mag-rice. Ang gagawin nyo, paparusahan nyo sarili nyo. Gagawin yung 24 hours na wag kayo kakain. Kakain kayo na masarap ngayon, 24 hours kayo bago sundan nyo ulit ang kain nyo. Yung parang hindi kakayanin nyo. So, 16 hours, kaya ko. Every 16 lang ako a day. So, dati naman kasi every 16 hours lang naman ginagawa ko. Fasting ko. Yun lang. Pag naka 16 hours, saka na ako mag-almusal na kasama na yun. Tapos, may dinner pa rin naman ako. No? Doon ako mag-start magbibilang. Sa tip ko lang sa inyo, yun, 16 hours lang. Masasanay din kayo. Basta wag kayo kakain ng mas matataas sa timpla, matamis o maalat. Iwasan natin yun. Para masanay yung bibig natin. Water lang. Ganun. And then, maraming salamat po sa mga nag-views, sa mga nag-subscribe, sa mga tinag ko. Maraming salamat po sa inyo. Sana sa mga nanonood po nito, subscribe nyo po ako para ma-improve ko pa lalo. I-improve ko pa lalo. Pero nakakatuwa po kasi marami na kayo nag-view. Kulang lang talaga nagsusubscribe. Pero okay lang din. Basta subscribe nyo lang po ako. Pindutin nyo lang yung red, subscribe. Yan. And thank you. So, matutulog na ako. Maaga at ako matutulog ngayon. Thank you po. Good night.